Tas yung dalawa sa ilalim, diba? 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ganun ba yun? Pag nawalan ka lang ng langis eh. nawalan ka lang ng langis. Di ba, natuyo nga pa nung una yan, nung ano pa, di ba nung nabutas yung ano, nalalamay na putol ng ano, ay hindi na putol, yung Yung naubos. yung naubos. Doon yun. Pwedeng doon nagumpisa. Ilang bearing ba to? Bali ano yan, 8? apat yung sa ano, tigda dalawa yan, sa club. Tapos na yung kumapit ayun. Pati? Dapat mainis yan, yung may tsura. Ganun. Ayun dito yun, mga may gas-gas ng konti. Yan ang papaano natin. Patitignan pa natin pa, pwedeng yan, standard pa rin yan siguro. Lumalalim din ba yan? Oo, malalim yan. Napuputol nga yan pagka sobrang kayod. Mapuputol ito. Oo, napuputol. Oh my Ito ang God. inaano ko to. Ikaw kung gusto mo, ibalik na lang natin. Hindi pa naman gaano. Piston ring na lang bibilin mo. Hindi pa kailangan. Parang hindi pa naman gaano. Pahatol na rin natin sa kanya. Pero makinis pa naman. Di ba pag sinilat mo, yun ba? Ito, meron kasi dito yun. Dapat kasi makinis pa. Oh, para walang singaw. Sabihin. Pero hindi naman ganun kalaki. Ikaw, kung ano, standard. Okay, di ba, pag dinala naman natin to, dadalhin natin to, di ba, sa machine shop. Pwede, tapos kung gusto mo, pwede natin dali, pwede sila kukuha. Pero malaliit lang naman to pag kinalas ko to. Kasi naman sa likod ng ano to eh. Oo. Di, tsaka, di ba, ito papatanggal natin. Hmm. Tsaka yung dito, di ba may naiwan na bolt din Ito. dyan? Oo. Hindi, kung ano, may mabili ka na ganito. Yung Ito, yung parang kasi ito eh. adapter. Oo. Oh, sige. Pagka wala, tanggal na lang natin. Oh, sige. Ano ba to? Ay, sa may crankshaft to, di ba? Ay, oh, ito. Hindi pa naman siya, kumapit lang siya. Pero ito, umikot to eh. Yung Gumaganon. Oo, gumito. Yung nakabit yan. Dapat di ba fix lang? Hindi, dapat nakapit yan dito sa conrod. Connecting rod. Ayan, tingnan mo yung gas-gas niya oh. Ayan, kumapit to. Malalim. Dapat So, makinis. Hindi, dati kasi makinis yan. Hindi mo siya yung dumikit yan dito eh. Kumapit yan. Tingnan mo yung mga bearing nyo. May mga ano sa gitna. Ibig sabihin kinayod. kinayod na yan. Ano basa? Kinayod. Matong iba makinis. So, dapat ito, walang Parang gas-gas yan. gas-gas. Dito ba pumapasok yung langis? Kaya yan yung butas. Sa butas na yan? Itong ito, meron na rin nga ito. Sige. Ano pa? Dapat Ayan. ito yung connecting rod. Hindi, yan yung main. Main Ayan, dapat makinis yan. Kumapit na nga yan. Ayan, dapat ganito yan. Oh. Walang gas-gas. Mamaya may mga gas-gas na sa gilid. Itong itim yun yun. Ayan, yung sa gitna. Ano na yan, pakapit na yan. Ibig sabihin, umpis na dapat yung ano na yan. Pupudpurin na niya. Ayan, oh. Napunta sa gitna, meron na. Nag-uumpisa na yan. Ilan yung nakita mo? Hindi, halos lahat ng ano, meron pa, umpisa pa lang. Pero ito, umikot to eh. Ito na, yung tato. Yung pinakita ko sa yung dalawa kanina. Ito yung dalawa na to. Sa ano yung Conrad yun. Conrad. Umipit na yan. Kaya, Kahit anong bomba natin, hindi, wala kaya na. pagka ano, kakayodin yan. Kakatok yun. Kakatok. Siguro nung huling Oo. overhaul, hindi pinalitan yung... Hindi, hindi naman, original pa naman. Ibig sabihin yung O-ring sa loob. Wala pa siguro, tama siguro dati. May tanong ako, Bok. Yung segunyal ba, bumibengkong din yan? Oo. Napuputol nga eh. Napuputol din yan pag ano. Sobrang pag walang langis. Ginayod yung ano, minsan napuputol. Pero bihira naman. Kasi bakal di ba? Hmm. Bakal naman to eh. Ngayon ko lang nalalaman yung loob ng... Para tayo dissect ng cadaver. Yo mga ka-breads, what's up? So kamusta na kayo? It's December 25 ngayon, Christmas season, and ngayon ko lang maiba-vlog itong pagpapa-general overhaul natin kay breads. Actually, itong overhaul na to last September lang, no? Second week or third week. And then, so parang 2 months na siya na since na pa-general overhaul.
Gusto ko lang i-share sa inyo guys, so, yung mga nangyari, ano yung mga nakita natin nung time na nabaklas na yung mga parts ng makina. Marami tayong nakita, no, na may problema talaga. And ang pinaka main cause kasi bakit ko nag-decide na magpa-general overhaul kasi mababa na yung oil pressure niya. So, paano ko nalaman na mababa yung oil pressure niya? Dun sa gauge kasi natin, during ignition on, lumalabas dun yung battery icon tsaka yung takore icon. So, upon start up, dapat mawawala yung takore icon at least before 5 seconds. Kaso, ang problema, more than 5 seconds na, hindi pa rin siya nawawala. Tapos, iba na yung tunog ng makina kapag, let's say, after a minute na naka-on, magaspang na siya. Tsaka, sobra yung lagitik niya than usual. So, parang may makinilya dun sa loob ng makina kapag nire-rev. So, hindi yun yung normal na andar ng kotse. Kaya, kinakabahan na ako, no? And sabi ko sa sarili ko, oh man, malaking problema to. And true enough nga, no? Sobrang laki ng problema niya kasi kailangan na talaga nitong i-general overhaul ulit. Makita nyo sa video, no, kasama ko na si Bok para bumili ng mga parts na kailangan palitan. So, basically, ang gagawin namin, syempre kung general overhaul, kahit wala pang problema yung katabing parts or pyesa, papalitan na rin natin para lahat bago. So, gano'n naman kasi pag general overhaul, kahit hindi pa sira yung isa pang part, maganda na rin na napalitan na lahat kasi yung labor niya, no, medyo maselan gawin kasi bababa mo yung makina, babaklasin mo lahat para lang madukot mo yung naka-importanting part na nasa ilalim. So, bumili tayo na cylinder liner, yung kanina, yung Federal Mogul, nakita nyo sa video. Tapos ngayon bumibili na tayo ng piston rings. Tapos yung susunod, yung crankshaft bearings. Yun yung mga isa sa mga pinaka vital parts sa loob ng engine natin. So lahat yan bago para mapalitan na lahat at para mapakabit natin sa machine shop. And last but not the least, bumili rin tayo ng overhauling gasket kasi kailangan natin din yun palitan. Ito na yung pinaka-engine block natin and dadalhin na natin siya sa machine shop. Pero before that, no guys, alamin natin or ano ba yung exact cause bakit nawalan ng oil pressure si Breds. So according kay Bok, naapektuhan na yung mga Conrad bearings and main bearings natin sa may crankshaft. So may part dyan na gastado na yung isang bearing. Ibig sabihin nun, nag-uumpisa pa lang siyang kumapit dun sa crankshaft natin. Pwede siyang kumapit either dun sa main journal or dun sa connecting rod journal. Ganito naman na itsura ng main bearing na halos normal or makinis na walang problema. At ito naman yung Conrad bearing or connecting rod bearing na umikot na dun sa ating journal. So, ibig sabihin, wala na siyang any lubrication at all. So, pag ganito na pala guys, ito na yung tinatawag nila na span bearing. So, ibig sabihin yung bearing mismo umiikot na dun sa journal dahil wala ng lubrication. So, for more info kung bakit nangyari yung span bearing, kindly refer sa video ni Chris Fix tungkol dito. So, isa-send ko yung link sa description box para mas matuto tayo. So, maganda explanation niya dito about span bearing and bakit nangyari to. So ano nga ba talaga guys yung punot dulo nito? Bakit nagkaroon ng span bearing or umikot na yung isang bearing ng aking makina? So babalikan natin guys yung episode na in-upload ko last May 2023 kung saan naubusan ako ng langis sa Green Hills habang naghahanap ako ng parking. Sa sobrang dami na nagpa-park doon, halos nag-running idle ako ng around 15 to 20 minutes nang nakabukas lang or habang naka-on yung icon ng takore sa panel gauge. And nag-decide na ako ipato yung kotse ko pauwi dito sa Marikina para hindi na lumala yung problema. Pero bakit may tagas pa rin ng langis? Kung kapapalit ko lang ng mga oil seals. So na-discover ko ang problema dito ay yung oil pump mismo. Particularly yung O-ring niya sa likuran ng oil pump. So upon checking, sobrang brittle niya tsaka madali nang maputol yung goma niya.
Kaya sa palagay ko doon ang gagaling yung tagas. So kaya pala dati no, kahit anong palit ko ng oil pump seal, may tagas pa rin. Only to find out na yung O-ring niya sa likod ang problema. Kaya bumili na tayo ng brand new oil pump assembly, kasama na dito yung O-ring tsaka yung oil pump seal para lahat bago and mas tumagal ulit yung oil pump natin. So at least alam na natin yung pinaka root cause nung problema, bakit nagkaroon ng span bearing or nagkaroon ng lamat yung mga bearing natin. And so ano na lang to guys, so parang accumulated na problema. Pero yung pinakapunot dulo niya talaga yung hindi natin pagpalit ng oil pump assembly. Especially yung O-ring niya, no. Grabe no, napakaliit na parts lang pero ang laki ng impact niya no, in the long run. So imagine nyo guys, umabot sa ganito o general overhaul kasi nga naman dahil naubusan ako ng husto ng langis and napaandar ko pa siya na sobrang tagal. Pagka talaga guys, overhaul, kung maaari lahat palitan nyo na, pati tensioner bearing, yung mga hindi ko nabanggit dito sa video, para lahat brand new. So kung mapapanood nyo dito guys sa video, so ito na yung ina-assemble na ni Kuya Bok, lahat ng parts. So tapos na natin ipa-machine shop to. And then nakakatawa kasi pininturahan din niya ng red yung iron block natin para daw kasi kahawig ng kotse. Siguro indication na siya mismo yung gumawa. And then pinatanggal natin yung naputol na bolt dito sa adapter ng water pump dahil naiwan yung kalahati sa loob. And para masikipan natin husto lahat ng bolt para walang tagas ng coolant. Pinalitan na rin natin yung water jackets dun sa may iron block na kung saan pinaprevent nito yung coolant na tumagas. So sa katagalan guys, never pa siya napalitan. So lahat ng water jacket pinapalit ko na lahat kasi most of them kinain na ng kalawang. So yung duration ng overhauling natin umabot ng parang almost 3 weeks kasi 1 week siyang nasa machine shop and then yung pag-assemble and at the same time syempre yung si Kuya Bok minsan busy kasi umaalis-alis and dahil may mga iba ring ginagawa. So, umabot din ng almost 3 weeks din yung pag-overhaul. And parang naidala ko siya, naipasok ko siya sa talyer nila mga second week ng September. And then, nakuha ko na siya ng parang first week of October na. So, ganun katagal. Pero, ang maganda lang naman kasi dito, naman siya na nagawa naman. So, ang maganda dito kay Breads, hindi na kailangan ng refacing ng cylinder head. Kasi hindi naman ako naka-experience ng overheat or yung parang white smoke. So, yun kasi yung mga signs na kailangan reface yung cylinder head. So, ang ginawa na lang, pinalitan na lang yung cylinder head gasket. And ang isa pang maganda, walang tama yung mga pistons natin. Kaya i-retain na lang natin yung dating pistons niya. So lahat ng breakdown ng price, isusulat ko na lang sa description box para magkaroon kayo na idea magkano inabot yung pag-overhaul ko kay Breads. So by the time na nakabit na, pabalik yung engine and may nakita kaming tagas dito sa may bypass hose ng manifold papunta sa bypass tube. So nakakatuwa no kasi nakabili tayo sa auto supply ng bypass hose na universal na L-type. So ika-cut out na lang natin no para umigsi. And bumili na rin tayo ng dalawang metal clamps para bago lahat. Very important no, kailangan bago ang engine oil pati oil filter before testing. So bago pinalitan yung bypass hose kanina, doon na natin siya pinalitan ng oil and filter. So ito na, start na natin guys. Turn off your engine! Yan, so nakakatuwa. Less than 5 seconds lang, wala na yung takore. So, ibig sabihin maganda na yung oil pressure natin. Nakakasiguro tayo na lahat na internal parts sa engine ay nalulubricate. And syempre, konting adjustment pa sa valve clearance para mas smooth ang andar ni Breads. So, bago tayo matapos sa video na to, una-una sa lahat, gusto ko magpasalamat sa family and relatives ko na walang sawang sumusuporta kay Breads. Salamat din sa JE Machine Shop dito sa may Parang Marikina. Salamat kay Kuya Bok na 4 years ko na siyang
mekaniko para kay Breds. Salamat din sa mga tropa ko sa Corolla Club. And last but not the least, maraming salamat sa inyo mga aking subscribers na walang sawang sumusuporta at palaging nakaabang sa mga upcoming videos ko. A very special mention para sa namatay kong asawa na si Carlene. Thank you sa lahat ng memories natin together, hindi ko yun makakalimutan. At maraming salamat sa regalo mo sa akin na vlogging camera na DJI Pocket 2. Promise ko sa iyo na iingatan ko to palagi and every time na magvo-vlog ako, lagi kitang maaalala. Rest in peace, Carlene. I love you. So guys, hanggang dito na lang tayo. Sana marami kayong natutunan sa video na to. Maraming salamat sa panonood ng YouTube channel ko. Ako si Carl and ito si Breds. And I'll see you next time. Ingat kayo guys. Merry Christmas and a Happy New Year.